Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Kay. Isang silent pero avid fan ng tambalan. Sumulat ako upang ibahagi ang malateleserye kong buhay. Marami akong naririnig na bulong-bulungan sa asawa ko, pero dahil in love, dinedma ko. Napaisip lang ako nung after naming makasal, iniwan niya akong birhen before leaving for abroad. Something was off about that, but I chose to ignore it. Nagbakasyon siya sa Pilipinas after a year at nabuntis naman ako. Caring naman siyang sa aming mag-ina. Still, hindi tumitigil ang chismis tungkol sa totoong kulay ng dugo niya. Dahil gusto ko ng buong pamilya, I chose not to believe what the others are saying. I had high hopes nang kunin niya kaming mag-ina para tumira kasama niya sa ibang bansa. Nagulat ako nang malamang may kaibigan siyang kasama namin sa bahay. Parang kapatid na daw niya kaya hindi sila pwedeng maghiwalay. Ilang beses kaming nag-away at nagbate dahil dito. Sa huli, sinikmura ko na lang ang kakaibang setup na meron kami. Totoo yung sabi nila na never underestimate a man's ability to make you feel guilty for his mistakes. Ano yun? Ulit nga, ulit. Hemorrhage! Say it Duguan! 10 times. Bagalan! Yan! Totoo yung sabi nila na never underestimate a man's ability to make you feel guilty for his mistakes. Ano ulit yun? Basta, Nahihirapan ako. Baka pag sinabi ko na itong susunod, naintindihan natin. Charot. Lagi niya akong sinisisi dahil madumi daw ang utak ko. He would hurt me physically and emotionally. Dahil I was financially dependent on him, I gave him the power to be abusive. Eventually, natuto akong mamuhay dito sa ibang bansa. I found a job, learned how to drive, and conditioned myself na wag maghanap ng pisikal na pangangailangan ko bilang babae dahil hindi maibibigay ng asawa ko na lalaki din ang gusto. I went back to my old self bago ako nagpakasal. Confident and smart. Natutunan ko kung ano ang mga karapatan ko bilang babae at bilang ina. My husband saw my transformation and he was threatened. Bit-bit ang anak ko at buhay namin na nagkasya sa isang maleta. Iniwan ko ang asawa ko. Hindi ko alam kung saan ako pupunta. Walang tirahan at walang direksyon. Tinulungan ako ng mga kaibigan ko to start over. Mahirap nung simula kasi nasanay ang anak ko sa komportableng buhay. Kung dati mahigit na 4 ang kwarto sa bahay, ngayon 1 na lang. But there was no way I was going back to my husband.
Inassure ko ang anak ko that everything will be alright. And I worked hard. True enough, nakasurvive kaming mag-ina. May stable job na ako and my child is doing well in school. I have not given up on love. I am still hoping to fall in love again in God's perfect time. Ganun pala yun, tambalan. When the world is crumbling down and you are pushed down to your knees, clasp your hands together and pray. God watches and naririnig niya ang mga iyak mo at your lowest. Tambalan, I want to take this chance para magpasalamat sa inyo. Nung mga panahong mabigat ang pinagdadaanan ko, your laughter comforted me. Tumatak sa akin yung mga linyahan ninyong keep praying, bilog ang mundo. Your situation, no matter how bad it is, will change. Yang mga katagang yan ang pinanghawakan ko noong lugmok na lugmok ako. Salamat kasi during my most painful days, nandun kayo para pagaanin ang pakiramdam ko. Kaya naman I promise to always watch you on YouTube for my daily dose of feel-good moments. Keep on doing what you do best kasi hindi nyo alam kung gaano kadami ang natutulungan nyo just by being you habang umiere ang tambalan. Ang inyong tambalanista, Kay. Hey! Kay, thank you for your kind words. Salamat. Kanina lang sa isang tambalan segment namin, pinag-usapan namin ni partner na ayaw namin mag-overthink about what will happen to the tambalan in the future. Basta ang sabi namin, we will continue to do this, what we are doing, hanggang sa we are forced to retire. Ganyan. Pero ang tanong lagi ng tambalan, hanggang kailan din kayo na nandyan? And para sabihin mo na yung just being you na umiere lang yung tambalan is enough, 'di ba? Para matanggal at makatulong sa iyong pagkalugmok, o 'di ba? Yan yung mga nagpapa-confidence sa amin para hindi na kami mag-overthink, o 'di ba? So thank you sa iyo, Kay, and we really hope that you're okay na. Na talagang ayos na yung puso mo. We hope hindi nang gugulo yung husband mo. We hope na maayos legally kung ano man yung mga legal na kailangan asikasuhin para walang sabit na next time na magkaroon ka ng love life, ganon. Nangyayari talaga yun eh. Alam mo, partner, doon ako nalulungkot. Yung kapag kinasal, tapos hindi sila nagtatagal, nalulungkot talaga ako sa ganon eh. And at the same time, sobra talaga akong tumatumbling split at kandiret kapag meron akong nakikita na nagse-celebrate ng 25 years, 30 years, 40 years, 60 years, 'di ba? Parang ang galing-galing. Yun. Lodi sila pagdating doon, no? Eh, Nakaka-inspire na. Paano mo natiis siya lang yung kineme mo for the rest of your life? Charot. Paano mo natiis yung lahat ng imperfections? At paano niya rin natiis yung lahat ng mga sapak mo, saltik mo sa utak, di ba? Tapos magtatagal kayo na mahabang panahon. Ang sarap o sisain, no? Diba? Na parang, ano pong sikreto ninyo? Bakit kayo nagtagal at na-maintain yung init ng kanilang pagmamahalan? Lalong-lalo na yung mga matatanda na makita mo talagang mag-holding hands palagi, sweet na sweet. Kaya nga. At nagse-celebrate ng kanilang anniversary together na Yes. parang as in, hindi nawala, hindi humupa yung pagmamahal. Lodi sila sa aspetong yun. Ang sarap nilang kausapin. Tama. Doon naman sa mga aspetong nananakitang asawa, Yan. 'di ba? Emotionally, Physically, mentally, ganyan. physically. Wag nga kayo dyan. Tingnan mo ito, natauhan si Kay. Babatuin ko kayo ng garapon, ha? Maraming Anong garapon. laman ng garapon? Ano ba mga mabibigat na pwedeng Lagyan natin ng magnet. Yan. Basta, Para saan yung magnet? Ewan ko, basta mabigat. Para mabaon pampabigat. siya sa lupa, Yan, di ba? Ganon. Pag binato mo yung garapon sa kanya, mababaon siya sa lupa. Kasi doon siya nababagay. Diba sa ilalim ng lupa Ilalim ng lupa.
kasama ang mga uod at mga bulate. Dahil ngayon pa lang nabubulok na siya. Charot. Kasi naman, di ba? Huwag na nanakit. Grabe yung Tsaka kung hindi pala kayo sigurado, wag na muna kayo pumasok-pasok sa ano. Kasi, alam mo yun, parang kung hindi kayo sigurado about getting married, if you're just going to use this para, alam mo yun, masabing kinasal, masabing, di ba? Kasi may ganyang klaseng pressure lagi. Kailan kayo kakasal, kailan yung ganito. Laging ganun eh. Kung hindi ka pa naman handa, huwag ka pasok ng pasok. Kasi kapag kayo, pinasok mo yan, yung pagpapakasal na yan, kawawa naman yung magiging asawa mo kung hindi ka pa pala prepared o ang dami mo palang question mark sa isip mo. Ayusin mo muna yung mga ano mo, yung mga buhay mo. Diba? Totoo yun na parang sabi nga sa may nagpayo sa akin na sabi niya pag hindi mo mahal ang tao, huwag mo pipiliting magpakasal. Oo, totoo diba? yan. Kasi pag hindi mo talaga mahal ang isang bagay o ang isang tao, magkaroon ng problema diyan, iwan mo yan eh. Diba? Yung sinasabi natin, parang, diba, parang sa negosyo nga na parang, wag mong gagawin tong negosyong to kung hindi naman galing sa puso mo at hindi mo ito gusto. Bakit? Kasi pag nagkaroon ng issue ang negosyong yan, i-give up mo yan. Aalis ka agad. Yes. Hindi mo siya ipaglalaban. Yes. Ganun din daw pala sa sa tao. So make sure na gustong-gusto mo siya, mahal mo siya, at ready kang spend ang buhay mo. Totoo yun sinasabi ng mga ninong at ninang sa kasal. Siya na ba talaga yung taong handa mong pakisamahan habang buhay. Ngayon kung ayaw mo, nakikita mo, parang hindi ko kaya yung ugali nito. Pwede ka pang umatras. Pwede pa. Totoo naman yun. Kesa may lifetime of regret yan. Correct ka. Diba? Pero nakaka-proud si Kay na she chose to stand up for herself. Diba? Nakakalungkot yung sinabi niya ng partner na dahil nga naging dependent siya doon sa lalaki, hinayaan niya na ma-abuse siya. Minsan talaga nagiging ganun eh, porque dependent tayo sa isang tao, iniisip na kahit anong gawin niya na lang sa atin, okay lang. Pero ang galing kasi, 'di ba, naisip mo na hindi yun okay. It is not okay to be abused, 'di ba? Kailangan talagang mag-leave the group ka diyan, kung may group kayo, 'di ba? So, you have to leave. Correct. Hindi pwedeng yung aapin ka, abusuhin ka porque dependent ka sa tao. Buti nga natauhan siya eh. Buti nga talaga. Kasi mahirap yun totoo, pag tino-torture ka, mentally yun pa lang eh. Diba na parang, lalo na emotionally. Tapos may physical pang nalalaman. Nako. Nakakalurkay si kuya. So buti talaga nauntog ka siguro, diba na-realize mo agad hindi ako pwede tumagal sa ganitong klase ng relasyon. Kasi ang asawa hindi dapat talaga nananakit. O hindi dapat talaga sinasaktan. Dapat minamahal. Sinasakyan. Yan. Sasakyan. Mamaya ha. Sasakyan mo lahat ng trip, lahat ng saltik, lahat ng diba? gusto. Lahat ng gusto, diba? Lahat ng lambing, sakyan mo yan, ganun. Correct. Ibibigay mo yung mga bagay na dapat nakapagpapaligaya sa kanya at hindi mga bagay na dapat nakakasakit sa kanya. Dapat you will make that person the best version of his or herself. Yes. Hindi yung pinakasalan mo, tapos naging malala siya. Alam mo yun, yung parang naging, basta naging worse siya. Yun yung nangyari initially kay Kay, pero sabi niya, Gogora aki ditembang! Oh. Bala ka na sa baler. Correct. Bala ka sa baler mo. Bala ka ng boylet mo dyan. Boylet tembang mo. Ngayon kung apat ang rooms nyo. Kaya nga, di ba? Exit na muna aki. Ditechua ako sa labas. Mas merong kapayapaan. Always remember to protect your inner peace. Importante mahalaga yun. And we feel that you made the right decision. Yes. Diba? Napaka-hopeful ng sitwasyon mo ngayon. Correct. Napaka-hopeful mo sa buhay. Diba yung sabi niya, hindi pa rin siya nag-give up on love. Diba? Yes. Yung mga iba parang ayaw na talagang umibig. Galit na talaga sa lalaki, gano'n. Pero ikaw, hindi, 'di ba? Parang punong-puno ng pag-asa. Parang you know that you have so much love to give and mabibigay yung pagmamahal na yan eventually in God's perfect time. So salamat to you, Kay, for sharing your story with us. Napakagandang story of survival. Isang pagpapaalala para sa lahat na you will survive it. 'Di ba? May mga bagay na pinagdadaanan tayo na akala natin hindi natin siya malalagpasan, 'di ba? Especially when you're there, parang hindi ko ito malalagpasan, imposible ko itong malagpasan. Tapos, after a few days, a few weeks, or a few months, looking back, di ba, masasabi mo, hala, nalagpasan ko pala yun.
Totoo, Akala ko no? hindi ko siya nalagpasan ko na pala. Ganun. And nangyari na yun, kahit kami, nangyari na rin sa mga buhay namin several naman, times. And doon mo correct. sasabihin talagang God is good. Di ba, hindi tayo pinababayaan sa napakaraming pagkakataon. Always by the grace of God. Tatandaan po natin yan. Kaya ulitin ng tambalan ngayong araw na ito, kung ikaw meron kang pinagdadaan ng hindi maganda, Yan. feeling mo nasa iyo na ang lahat ng mabibigat na problema. Tama ka, feeling mo lang Correct yan, ka. di ba? Maniwala ka, malalagpasan mo din yan. Your- Lilipas Correct. yan. Your situation will change. Magbabago yan. Promise. Tama. Salamat tayo sa UK for again reminding us all. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at Mahiwagang Burnay Story at gmail.com. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. At kung ikaw naman, Kabisyo, feeling mo wala nang katapusan yung gutom mo, di ba? Yan. Always kang gutom. Naku, meron kang chance to win 2,500 2,500 pesos. pesos. Ngayong araw nito para sa ating FanScan. Kaya Manila, scan mo na! Eto na mga Kabisyo, ipapakita na namin sa inyo ang QR code ng Love Radio Manila. Pag nakita nyo po yung orange na bilog, Yan. ayan na. Yun, Ayan. kitang-kita. Yung may mga papuso, pa-fireworks. Yan, di ba? That's our QR code. And hindi naman pwedeng deadmahin nyo na lang po ang mga QR code nowadays kasi ang QR code ginagamit na po siya always, di ba? Yes. Sumabay tayo sa panahon. Yan. So ngayon, yung promo ng Love Radio, pa-QR code na rin. So we have our own QR code actually for Manila. Tapos kung nasa probinsya ka, may mga Love Radio provincial stations na may sarili ding QR code. Kaya kapag ka sinabi nilang Davao, scan mo na. Baguio, scan mo na. Iloilo, scan mo na. Lawag, scan mo na. Yan, La Union, yan. Lahat yan na meron sila sariling QR code. Pero for now, for Manila, pwede nyo pong i-scan ito. Yan. Pag na-scan nyo yan using the camera of your cell phone, all you have to do is to click on that link. May flow code na nakalagay link. Yon. Click mo lang yun, tas may tanong. Ano bang question for today? Pakinggang mabuti sa halagang 2,500 pesos. Malay mo, di ba? Ito na yung araw mo, moment mo na. Sa English grammar, ano ang plural ng tooth? Oh. Letter A. Toots. Letter B. Tututut? Or letter tut. Yung letter C yun, no? Letter C ay, letter C, teeth. Teeth. Or letter D, tut. Pwede. Yan. So, mamili ka lang. Ano ang plural ng tooth? Yan. Okay. So, ulitin natin A, toots. Letter B, Tutut. tututs. Letter C, teeth. Or letter D, tututs. Yan. Alin yung mas marami? Alin? Bala ka. Sagutin mo na Ano yan. ang plural ng tooth? Kapag kaalam ang sagot, with your name and contact details, i-fill up mo lang po yung Google form. At yun na, meron ka ng entry. At mamaya sa programa ni Lala Banderas, i-announce natin kung sino ang maswerteng mananalo ng 2,500 pesos! Nabanggit mo, partner, kanina sabi mo sasakyan. Paano kung ayaw daw magpasakay? Sino may sabi? Sabi ni Will Villion Velus ng Lukban, Quezon. Ba, ayaw magpasakay? Oo. Paano kung kailangan mo sakyan? O paano pag ayaw na magpasakay? Eh, di umalis siya. Maghahanap ako ibang sasakyan. Hindi, syempre, hindi naman sa lahat ng oras masasakyan mo, di ba? Pero, you will adjust. Totoo yun. Yun yung kailangan mong mag-adjust. Ayan. Good morning sa lahat ng mga nagkakape. Malamig din daw ang panahon doon. Saan yan? Sa Quezon? Sa Lukban. Oo. Malamig ang panahon. Sana tuloy-tuloy kasi ang nakasando lang ako sa loob. Ang Talaga ba? Oo. Nakakalure kayo, nag-jacket ka, tapos nagsando ka, tapos biglang mainit. Buti nga sando, buti kung wala. Hindi ko kayang magtanggal. Kaya sana tuloy-tuloy ang ulan. Baka hindi ko mapanindigan ng jacket. Feeling ko naman kasi parang Dire-diretso, no? hanggang sa Southern Tagalog. Oo. Maulan. Nagpapainit daw doon kasalukuyan ng mga kaibigan natin sa Cape Regidor. Uy, mukhang masarap magpainit dyan. Parang masarap pa. Parang hot yung mga tao dyan. Ayun. Masarap magkape teka dyan. lang, may alay. ulit. Yung talagang na-distract kami na nagkaroon ng alay. O teka lang, papasukin ng alay. Oh. Galing yata to kay Mama Weng Palo. Kasi Yes. sabi natin kahapon.
Oo. Walang libre ngayon. Charot. Ayan. Ganito Thank dapat you, ang Mama ginagawa, Weng. Will Villonvelus. Pag Ganyan. nagpapabate, may alay. Yan, galing kay Princess and Ronron Furniture. O, di ba, Mama Weng Palo. Anong pagkain yan? Mga puto, mga puta. Ay, puto. Kutsinta pala yung kutsinta pala, sorry. Ayan, oh my Sarap God, may naman. sapin, puto. Ano to? Pichi-pichi. Uy, may sisig, may lechon, may Uy, dinuguan. Grabe, saan ang galing? Tingnan mo sa ilalim. Wow! May pusa. May pusa sa ilalim. Thank you, Mama Weng. Salamat. Sweet naman ni Mama Weng Palo. So Si sweet. Doña Weng pala yan. Oo, Doña Weng, thank you. Salamat sa alay. Nakakatawing tatapusin na yung tambalan nung nakita may dumadaan. Uy, Humaba. alay! Uy, alay! May Humaba. Salamat na marami. O siya mga kabisyo, enjoy the rest of your Feel Good Thursday. Sana dun sa mga kabisyo natin na naka-jacket, sana manatiling umuulan. Lalong-lalo na yung mga naka-boots, di ba? Oo nga. Oo, kasi kung naka-boots ka, tapos biglang uminit, di ba? Nakaka-stress. Sayang OOTD, Oo, nakakatawa. Oo, nakakatawa kung biglang ang init sa kaboots ka nihay, di ba? O siya, exit na po kami. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!